Wala na. Big. Bye-bye. Oh, cool. Ay, dali lang. May kabaya. Itong expect ko nung pwede mo na ito makuha. Hindi talaga. Bakit ang nagdadagol? Nagagadang ka lang po. Sa taas, Pete. Doon sa taas. Doon sa baba na. Tutok po.
zombie yun. Sige, sabi ko lang po. Saan? Ay, look. Magandang bay, ano na buhay? Ayun, mo yan. Tapos niya ba ito sa diba? Ay, Parang kinukuha ko na yung basta. Makabot tayo sa lawa. Barbie na ako. Ito mo, ay, ito. Hindi na, nakalag na ako. Ano na kasi ano, sige. Gawat. Tulong ko kayo. Let's go. Come on. Iyak. Rambo. Gawat na. Sabi na mo, be? Ito yung gano'n ka. Yo. Yeah, eh. Naguli. Ako yan. Bigat yung ganda ng baga. Hiligan. Ay, pagdating ay. Oo. Wapo. Sa kuya. Ipon. Ayun. Ooh. Hindi ko makalaban mo. Mamaya tinawagan. Terus kita Baik. flamethrower. Itindihan ko na. Hindi, may ako. Yung pinuntahan. Ako mukha. Blue. Mukha. Ganyan, be. Hindi ko pinakapuro na mga Tago. Ay, paano? Bigat tingin paano? Hindi tingnan. Ay, be. Apa? Bilis ako. Ano sa tuloy mo? Yan, sanaw. Hindi na piyopi. Lagi sa lao, jayal. Ganda na lang. Wala ba marami ko? Ay, hindi ka lang mga din. Hindi. Ano naman ito? Paano? Mag-group ka na, di ba? Di ba? Kulang pa. Yan mo? Yan. Nag-group ka. Ayun na. Yan o. Wala pa. Ganyan na. Yan. Yan. Lawyer. Yan o. Uy, namin zombie. Yan, kaya yan na. Sa lao. Ako na itong Yan o. Sa ano? Sa balyo.
Ano yun nga, hindi. Siyempre, Ayun ang di ko man single yun. Galing lang. Pwede na, Pen. Ayan, dito lang. Jake, may sister Jake. Samot dito. Tama na. Ako. Wala ka ba? Oo. Oo, bumangin na ano. Talaga na. Ikaw mo siyempre kita, Pe. Ikaw ang kayo si Gina Kawat. Ikaw, Pe. Sabi mo. Ganado. Ha? Ganado. Ikaw. Masalaog. Mateo, din ako. Din na, Pe. Basta. Ha? Basta ba yun? Hindi na ta. Hindi pwede na dito. Wala. Papa. Hello, what's going on? Is that the one? Sige na po. Saan? Paper. Ito ka, Maricor. Ano ba ba? Yes. Yes ba? Tutuan mo. Pero wala ay, pero wala sa Woo! Ilungkot ka. Ano gamitin mo? Botas ni Gigi. Uy, sarang lugar daw kayo kung may helicopter. Bangin, di na ginagawa. Eh, taba. Oo, at least may pira ka na naman yung. Eh, taba, Pe, sa tako, sandali.
Ito bullshit. Nakakalilig. Dahil ka. Kaya ako sa pinakapuruan. Kasi sa kanaglas isang bibig. Ay! Dahil na mara. Itira. Sa ay. Hindi siya tapos doon. Maras kita. Yung sa inyo. Ako muna sa naalay lakad. Tapos doon. Sa naalay lakad. Yan. Isa pa naman. Hindi ba, Nick? Ano pa rin ako? Baliw, ikas, wayo. Yung pa. Sige ba? Kasi siya way. Hindi gan. Ay, gaganda ko. Hindi yung advance mo. Gaganda ko eh. Kaya nga ni advance mo yung mga hindi sa ano. Na. That's right. Hello, Meg. Yo, fresh ka siguro. Panix. Ay, bubong ko daw. Ba't na di? Ito pa pala no? Ran! Buhay. Ay, ano sila? Maria. Lig. Siyempre, nawaran ko gamit ko. Wala ka na naman yung mura. Lag yan. Bumo. Nagagpirak ang fight. Di ba? Hindi po kabigsak ko. Mga abot video. Nagaan. Yan ang pagkakit mo. Nakakabot video. Dali. Nasa tawaw! Fitness. Ito ko kanina. Sus, naglag na naman! Abangan ko na. Pagkulan niya. Abangan ko na. Daan, ganit nga. Boom! Ang galing yun. Boom! Sabi, ganun mo, pinanabot mo sa oka. Kung nagpagano'n lang sa ika, nakakabot ka ang buwan.
Ah, Join. yun. Tapos kailangan. Ako pa. Papapasok sa kanya. Muna kaya ako nga ngayon para sa inyo. Wala ako likod. Space ang bibigyan. Muna kaya drop and malalim yung space. Jake, baka mag-drop pa ba yung dyan na gusto ko yung... Wah, kasi sa tao mo sila. Ito ay ikaw. Ito yung sa ano. Dahil pinipa mo yung aking bahay. Wala nyo yun. Boom! Gadang Hindi, pala. ay mag-500 na lang po kung siguro, si Jake. Pagi na. Ano yun? Kaya nga nag-reload. Boom! Pangina. Stop. Yan. Ako, nasuka ako. Mas ganda nito. Yeah. Yan. Boom! Sorry. Bro, what the? Wag ko na. Babay. Nakakatawa ng pera. Right. Makairak na dahil yung araw mo sila. Bay ako. Ano ko na wala. Hindi naman ako naglabay. Pinagbabawas ang kasi sinang cute. Wala na ako nito. Aba? Bay na ba? Ano na ayam? Oo, yung kinuha pa nga yun. Ang ganda nga ba? Tapos makusog ito, 100 plus. Ano pa nga yan? Uli nga ning kalabang ikaw ng dry. Suhel! Sorry na. Baka baga dumalo. Ano na? Hindi sa uya. Bang, tingin sa mga paayos ang arugo. Kita, bakit kung gararay? Please. Ay, ako po na siya. Kaya di ba ko itama? Sorry, nalabog din ito. Hindi ko mga lang. Ulit Ayaw yan. ko yun na. Kuya, huwag yun ito mga. Lapra. Supra pala. Yung harap ako. Ayan, nandiyan. Ayan. Oo. Bakit mo ang Leo! Woohoo! Ano niya mga galaan? Ilapit ka maya. Hey! Mga live doon sa kanya. Sabi na ako pa din. Ikaw. Almost because
na niligo. Wag yung yang. Wag daw yung daw. Okay, tapos pwede naman yung pala ngayon, pala ngayon. Hindi ako bawa tapos sabay E. Bawa tapos sabay at tapos sabay E. Makaligtas ka mo na G. Makaligtas. Ay, hindi na kain. Ay, ikaw na daw. Yun o, kuto pa may lupot. Alam mo ba na yung live? Oo. Ako nagpakalitas ka na lang ba? Yung mga ginagamit mo, magbumakas na ng mga ano. Itanggi na. Ay, at ang active on board for an auto visa. Good luck. Balik ka naman na maulog akong piso. Di ko nga pala nun, teka napakan ko nun sa ano? Nagbago. O iba naman, Ilan mo ba? iba ba naman? Isa kaya ako. Iba ka ito nga rin eh. Wait, hindi ko nun napakan. Isa ko Sa nakarinig. nga, i-tagad mo. Kaya naman ako. Puta na syempre na. Isa ay po. Tayo na po. Uy, Bawat. Yan. Ano ba pa? Nice one. at nasa number call. Open man. Kapalan ka din ko din eh. Balik, hindi ko. Uy, ang Maro Blas. Okay. Black 81. Kapag pinanutan ka na, kapag pinantan, hindi nakitan ka. Ulo na sa mga Udang, Auga. Matipid ito. Ang lagyan din naman nito.
Mayroon mo si Gita, eh. Murag mo ba? Ha? Sulabo, delay. Ano ba siya? Para ba sabihin? Bukan ko. Uy. Kita dong, ipa yung. Uy, yung. Bat! Bat! Tawa na kayo sa
sa iya na, gamitin niya na kay Paniya Diyos. Si Robert, hindi magtanong sa rumah klaro pa. Di ba? Ikaw ba Kaya yung nga si JHD. Hello ko. You're ready, it's ready. Malas na ito. Parang balik kita po yung balik. Bart, di ba ka dyan? Hindi ba kami ng tayo? Ikaw ka dyan? Ikaw ko dyan, eh. Ikaw. Ano ba? Ayaw mo si GPA, eh. Sagot ko na siya. Sagot ko. Clothing. Kasi ako ni clothing. Kasi na ako nga ni clothing ito. Sige ako sa ano mo Iba ko gano'n. yun. Pisan niya pang ano ko, apat na kaklase. Pati yun, minta ko. Karwayo yaw, pinsan. Mas na ako ni clothing ako din. Pati si Kaya ako. Si Carl Piero. Sabi ni Edward, di ka download sa bracket. Ikaw, ano ito? Ha? Sabi ni Edward, sa namin doon sa bracket. Di ko doon sa bracket. Hindi, naman na. Bibigyan ka na ako na URU. Mag-book listing. Mag-book listing. Puli ko na sa kuya. Sa kuya, ang flavor nito ko sharing. Sharing ko na. Saan ba yun? Pero din sa labi na gano'n, ano ba? Ito ko lang. Kaya kayo niya, pero ang tawag ko dahil. Ang pato ang right. Mga tulog na. Huwag lang kami. Sabi mo, rescue ko. Ayaw ko. Sabi ko, Pet. Ha? Sabi ko, Live. ika. Dahil. Mahal ko. Adi. Adi. Bridget Loayo po. Ay, wala ba? Wala din si Adi. Ay, kita kaulit-kaulit. Love ka mo. Hindi ka na magkapagdali mo, may gayod. Magapot, wala ko na ko. Dahil mo, may gayod mo. Love ka mo. Dahil ako. Nalala. Kapoy, pampaswerte natin. Oo, pampaswerte sa pitaka ka nun. Sabi nila, baka paswerte na yung pitaka mo. Nilalagay doon sa pitaka eh. Nilalagay ko sa pinasin. Sabi mo na ba? Pap! Pap! Ha? Tuloy, Pap!
Hindi, pampabetes daw. Ano na? Sa ano daw, sa pitaka, sabi. Bagong-bago pa naman. Hindi na. Kakabili niya lang daw. Ha? Baka, ewan ko dun. Sa binigyan ako. Ha? Ano daw? Ali, translator. Hindi. Ha? Ano daw, Ali? Ano daw? Ewan, mali ko ba kung sasabi nyo? Ali, Tagalog mo muna. Hindi na ko na tao. Hindi! Bago! Balik kita, be. Never! Balik kita. Kaya nga, Bago, di ako nakakabalit. Dapat ako yung Hindi ako nakakapit sa patalim kahit gipit Ako yung ano ha. Rankings ko na ipipit sa mga job. Di binigay lang sa akin kanina. Hindi nga ako sino yung nilito sa dito. wala na. Tatlo ate eh. Nakipag yung isa, sa akin binigay yung isa, tapos good trip yung isa. Isa lang daw kanya. Bili siya. Ewan ko sa kanya. Akin, ito na lang, papaberes na lang sa pitaya. Ito na lang. Beres na sa pitaya. Kulay blue pa naman. Ano yun? Strawberry? Luwa po. Ay. May buwa po na. Wala po. Kaya mga tanong mo, di makasala sa anong pag-ibig. Kung kamusta ako nga, gumili ko pa kakay. Gano'n ka mga tanong, dito mga, wala nang sa akin. Gumili. Mulang putik. Wala namang size ko eh. Buwa na sa akin. Nabuka mo lahat kasi binibigbakan. 2017 ba yung expiration? Ay, 2027 pala. Ay, 2027 kasi. Diba yan? 2000. Hindi, hindi. Wala namang ano, kung large store, Ronnie. Ronnie, tama. Wala. Wala doon. Sabi niya sa Nagi, pambuko niya na kipi. Sige ka, mali kuya mo. Magpapenas na sa ano, sa Wallet. wallet. Abot din ako, ano, kapag Pwede pa naman yun, pupunta naman talaga ako dyan. Pero hindi pa ngayon. Matagal pa. Lalo ngayon, may mabigat na problem yung kinakaharap ng pamilya namin. Tatagalan pa talaga sobra. Gusto ayo. Pero ipon, alam nga naman pupunta ako dyan, pamasahe tapos, pamasahe pa uwi, tapos pagkain ko lang, wala pa sa lubong. Siyempre, pag-iipunan ko yung pasalit ko, chillax lang kayo. Ano ito ang Saan kayo? Pupunta ako dyan, yung ko, ano ba yung pasalit ko ba? Oo, ubusin ko kayo, chillax lang. 20 kayo, ubusin ko sa inyo. Hindi na isa may libo. Mag-iipon pa naman na kayo, matagal pa naman. Pag nakapasok nga ako ng army, ano eh, Hindi mo na pwede kang buong nga. papadala ako sa ano. Ako yung combat. Nakuha nyo? Matarang mo yung ano? Ano? Parang sa ulan. Parang Uy!
doon. Kung kaya rin, ano, Pumunta ka. sige, pag-araw. Kapit mo lang ako. Kaya ka dito. Pumunta ka nga. Hanggang sa dulog. Hindi, happy going. Ay, sa padya. Going. Sa padya. Ay, sa mutawan. Nagbabakal. Sanday ang ang buwan. Isa parang kayo. Pinaling mo sa mga lutsin. Tabo. Talaga, maraming bro. So, kaya sa likod. Abang. Ibang pe. Isay. Uniyo, pure. Alas, walang bahan. Utang ina. Yan, surok pa. Uning ano, mora, bulong sa puti. Bushing bidinig. Wala yun. Hindi na isusun. Ang nag-vlog doon ang mga Pagkatabi. Pagkatabi. Yun na nga yun. Maligya. Bakit ito ang ganito to, kinuha. Ganito yun. Kinuha.
Pero ako naman ko ito. Ano ako digdi mama? Makatulog ka si digdi. Lagi ba lang ako? Ilan ka si Gam? Una ko klase. Hindi, parang nag-focus mo sa kauya. Diba? Ako na ba? Diba? Ano? Halbo, yung mo lahat ng tao. Ano, may duwa mo na naman. Alam mo, mainom pa daw ito. Wala, paano kaya may apple? Madalitan pa nga. Nangawaan pa nga na. Ba't lang sila? Maray, lapa daw, kada ito. Maliuso. Malito ka. Ay, 100% waiting still. Taga. Ay, buka na. Anong pag-tingnan mo? Facebook. Ayaw ka, magkano na ito? Ay, mag-Facebook ka na lang. Naiman. Mapapanap sa So, ano, ito. natayan? Araw ko na si Patre, ano. Ako, may saulat ka. Ano? Hindi mo ito dyan. Hoy, kala ba doon ka na? Likod na, tawa. Hindi ka Ano dito sa tinulog mo? Ano yung gusto mo ito? Ito na yan sa Lolibitang Military. Sa? Lolibitang Military. Ano ito? Ano yan? Sa Bicol, sa iyo. Ito po araw sa iyo. Hindi na kami ng mga gibuhin. Araw kami sa iyo. Ako kung nag-ibot na. Bukod sa tulog ako. Nasa ka? Yan. Yeah. Ha? Hindi na yun.
May kuha ko niya na to. Aling siya. Magbago sa Facebook daw sa mo. Bagay sa iyo. Ang mahulog ako. Sorry. Ay, bagay din. Dati may pamit siya. May pamit siya. Paano siya mag-search na kayo Diba ko barber search? Ano ba ako? Ilang mo people? Ilang mo lang? Iyo. High page lang ginamaya. Ano low page? Low Tama ba? page. Ang dami. Paper page lang yung paper page. Ito. Paper out. Paper page. No paper page. No paper. Yun, mas lalo. Alam mo na. Iconic. Nag-boom na siyang aeroplane dati. Kasi ko dyan doon sa mag-boom sa iya. Paano kaya, naabusan kita so ang guntay. Eh, siyempre, itatad ko ito 8 hours kira. Sama ka doon sa mga ganun. Pero kung man malinig, aeroplane, makaas mo yun. Ano ba? Kung ako, kung yun, mag-search ka, Harvard, itong Harvard hair. Ayan. Hair. Ano ba? Gumanang ka na po. Ako totoo mo. Fifty kami boy. Ano? Durang? Gagawin mo. Fifty ka na ako. Sabi mo ka tayo doon. Hindi ka mo. Ano din? Ano nga sa night out? Ano? Night out. Ano sa night out?
Pwede yan. Kami doon ay may ano kayo may kinakreate? Kaya ako lang. Hindi, palit ko pinagkakita. Ayos ba? Batigay yun. Wala pa yung may paano hindi ako bakal mo tayo? Sis! Minsan ang hindi mo lang ko. Ay, nice ball. Tapos mo na naman. Yan pa ako. Ako ay yan. Hindi man. 7. Oh, hindi man. Arong lumang paano. Mag-ibo account. Ibo ay nakakaya. Absolutely. Oo. Maaw ba ako ito? Ang bubo lang. Ay, ibo na ako. Ay, Dito pa lang. Alam ko na yung ano, sa'yo mo na ano, di ba na kaya ko
Ano yung paborito kong player? What's that? Ano mo yun? Ha? Wala lumali ang bilakal. Okay. Ano po bakit ang ano tema mo? Okay na mo. Ano mo? Ano? Hotel video to. Pero ang mga yun. Ano ito? Sa ano? Ano nito? Ayun ako sa Angel of kaya ko din. Hindi mo naging ang Kali ako mag-search pa yung player. Mukha nung ano naman? Ay, waksa yun. Hindi ka nag-aaral.
Kasi, Hindi kami nilagyan ng Ikaw na yan. Sige mo yung nakataon. Magkamatay ako, mag-quit na ako. Mag-quit na ako sa'yo. May inaantay ka sa ako. Sige, tara. Di ba? G. Hey, yung content creator ko kasi tropa din sa lifestyle. Gagawa siya ng content. Gusto niya daw is, bumo kami tapos gawa doon kasi ng content. Para makapag-focus din ako. May pang-mining. Ano kaya yun? Kalaban ba yun? Singer? Number ano? Babae yun eh. Kaya bababasay, mag-duty street ako. Duty. Kunti lang yung ano dyan, pre. Lot, di kaya, duty street tayo. Ayun sa duty. Sarap kaya may Say. Wala ka pala say eh. Say, dapat ikaw sa ano. Lalo na sa Bayside, grabe na baba. Pandaw. Magaganda.
Uy, lalo kung pirang ganyan ka na. Okay, na, dami ka laban ah. Pirang ganyan ka lang. Report dito sa akin. Gagi ka, Sai. Ba't ka dun pakamatay, ah? Wait. Lang, gagati kita. Wala akong bala ng atin. Bago lang, bala eh. Saan ba yan, Sai? May tango mo? Ano lang, bala yan. Sige eh. Okay. Sai daw. Tapos mamaya makikita mo yan, naglalaro pa. Eh, wala ka na eh, ikaw ha. Nagtatakbo na si Idol sa'yo. Oh. Uy, medyo ano pa lagi. Kasi ha. Ayun, nagsisay, pinapaka si Idol. Pinapaka si Idol. Ako ka nang dapat lang ito ang Ay, magkaibigan o magkaibigan nga ba? Magkaibigan na. Bago. Yan, ito ko. Ay, ay, isin. Oh, wala na sa atin. Ang battery. Para may sabihin mo ko. Rami. Mo, wala ka na. Wala ka. Wala ka sila mo nito. Bago daw. Saka ako mag-ingat. Saka ako mag-ingat. Grabe naman yung net na ito sa ano. May naman. Naman. Grabe ba? Ay, maganda na. Nasusunod yan, Sai. Nasusunod yan, Sai. Mahal na kita, ganun na yan. Level up na yung part. Ay, ginawa ni Sai. Wala nang pag-asa part. Wala din Sai, pinapasa si pare. Last game, may kasama ng iba. Wala din si Sai. Hindi nagpapalit yung nandyan.
Nagpapalit din sa yung nandyan eh. Sabagay, yung ayaw kasi ni Say, yung ano, kung siya yung magbubuhat. Ayaw kasi sa mahina ni Say eh. Oo nga. Hindi, ako nga, ayaw sa akin dyan ni Say, kasi nga mahina ako eh. Kaya nga ayaw ako yung kalaro palagi. Wala. Sa malalakas lang yan kasi bagay ni Say. Hindi na pinapatol si Say sa mga gaya natin, friend, may hina kayo maglaro. Kasi si Say malakas. Oo, may hina. Wala. Gusto mo sa malakas? Ayaw mo sa aming may hina. Oo. Ayaw niya para sa may hina pa. Oo. Ganyan naman talaga yung mga babae na yung parang pinipili yung malakas kaysa mahina. Tapos di nila alam yung malakas palang pinaglalaban nila, ng bababae lang naman. Di gaya natin mahina, no? 6-1. Kasi yung pera, GPS, yung account ko. Ulit lang. Hindi ka magdala. Then, open na naman din. Easy. Open na na din account ko. Ayun. Dahil namimili yung malakas. Dali na open na natin. Naka-open ako eh. Open na natin. Ayun. Isang par. Pakitaan natin si Zay na kahit mahina, may ibubuga din. Oo, may ibubuga din. Oo, may ibubuga. Hindi mo nito sa yung papel na nabalik ako. Account ko? Naka-open yun, ako duman. Ito kasi yung free Zay is yung rusher. Malakas mag-rush. Siyempre, ano, dapat high rock. Igaya natin, master na naabot. Daya, na-X yung kay Zay. Ayaw nila yun. Ito na pa. Ayoko nga sana nito kasi
Sana ako. Dahil din naman kumita. Sigurado, yung mga nagsasalita, ano may Continue. Meron pa yung parang sa gilid na ganyan. May naka-silence para. May naka-silence sa likod ba? Binaril lang, may naka-silence sa likod. Pwede sa likod mo. Ayun o, nasa car. Huwag na natin muna yung galamit. Iwas mo na. Okay. Baka na naman. Ay, na. Hindi na pala ito eh. Baka na naman. Ang bakit ko nito? Ano mo na dahil yung pagkawa? Ha? What? Siguro sa mga ano, babarilin. Dalawa. Tango. Pupunta na sa may tango. Hindi, kaya mo na magpatayan. Ang ina, apat kayo palapit. Ay, tapos naman. Yun. Bawadan mo na dahil kung mag-iisa. Kaya ng powers. Hindi na dinagyan. Ayun ka. Hinaga naman tayo. Ako ba? Na. Tawa, third siya. 239. Bye-bye. Kasi yung wala di ba no? Sa likod. Sige ba? Kaya ba? Ay, ano? Kaya ba? Punta ako dyan. Wala dito yung nagal niya. Pwede ka sa taktak ng bundok. Kaya na, may taktak. Sangaw.
ano. So, ito pa, no? Ito na ako. Sige, tawag ko lang. Yung nandito, yung nakabikit dito eh. Ano ko lang sila. What yan? Nag-ibalik. Down, par. Doon na yung nasa zipline. Ito na lang. Nice one. Wala. Mahina tayo, par. Mahina tayo, par. Mahina. Oo. Mahina. Ganyan talaga, par, pag mahina, no? Ang hirap maging mahina. Ang hirap maging mahina. Sige, mag-iisang game pa ako. Wala pa siya eh. Dapat. Ano eh. Nakanood ka nga eh. Wala to guys. Ayaw sa mahina. Ayaw sa mahina guys. Salamat sa hindi na ako yung content creator kung ano. Tropa. Naka-active ko. Isay na mahinap sa mahina. Say, ano naman, kailan lang kita nakalaro ulit. Baka ano naman ito. Kaya pwede naman last game tapos mamaya naman, So, oo. So, ano naman, Say, ngayon lang ulit tayo naglaro, Awit naman. Ayun na, kung hindi ko na lang kinakasip. Awit naman si Say, baka isa na lang. So, wala, kahit dalawa pa yan, gusto namin fire team eh. Eh, wala ayaw nila, Ayaw. Eh, mamaya, isang ito talaga, Say. Promise. Anak ka ng training, Pwede. Eh, kahit na nga, bilisan mo na. Kung kanina ka pa nag-ready, di sana kapag simula na. No, yun, Say. Sige, ganyan ka na, Sige, ganyan ka na. Natitiis mo na kami, Sige, natitiis mo na kami nakakalaro mo, Wala, natitiis mo na kami. Wala. Sino ba yung pinagmamalaki mo? Sino ba yan? Sino ba yung pinagmamalaki mo? Amunin namin ang 1v1, amunin namin ang mga mahina lang, Amunin namin, Sino ba yung pinagmamalaki mo at ayaw mo sumali sa amin, Sino ba yan? Wala, sino ba yan? Eh, wala.
Ano yung pinagmamalaki mo? Wala. Wala. Sige, sige tayo. Sige. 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 Ganyan ka na, ha? Sige, ganyan ka na. Ganyan ka na, ha? Say. Wala, Say. Wala. Sige, sige. Sige. Ganyan ka na. Sige na. Wala to, wala to. Panghabang buhay na pagtutupar. Panghabang buhay na tagpo. Promise talaga. Panghabang buhay na pagtutupar. Wala to, par. Puta, panghabang buhay na ano to. Tagpo to. Wala, panghabang buhay na pagtutupar. Wala to, pwede talaga yung say, par. May pinagmamalaki na kasi, par. May pinagmamalaki na, kaya ganyan. May pinagmamalaki na kasi, kaya ganyan. Malay, ikaw pa naman malakas yung BF mo, kasali mo pa sa mahina. Siyempre, hindi na. Diba? Siyempre, hindi na. Dito na lang sa BF mo malakas. Okay, siya na. Agad na lang kami maglaro. Eh. O, sige na, out ka na. Kami-kami na lang. Mag-i-step na lang kami. Baka naman kayanin. Okay na. Sige, tara. May kumpula naman si Sai. Matay, ha? Ayaw makipaglaro po sa last game na. Ayaw pag last game. Bago talaga six. May babae to kayo. Pagkahirap dyan ang damit, may ano yan, ano ba tawag doon? May lamat yung damit niyan. Wag mo hiramin yung damit. May lamat yung damit niyan, may lamat. Alam mo yung lamat? May lamat yung damit niyan, yak, walang laba-laba. Wala, okay lang walang jowa, at least half kabayo, half tao. Kung inuwan, tanga. Oh, ikaw, lalaki ka, puta bakla ka pala eh. May lawit to, pre, may lawit. May lawit to. Ako, babae, pero yung boses lalaki. Raul! Raul ka! Ina mo, may lawit ka. Ayos ka. May Raul. Raul ang puta, may lawit. Hindi, kahit saan. Sarap talaga may pag-away. Kaya gusto ko sound like kids. Sige, tara. District. Sarap talaga may pag-away yan. Dun sa ano, parang takin na trash tukan dun pag nasa ano. Pag nasa air. Takin na trash tukan. Yung iba, sumisigaw na lagi. Oo, trash tukan talaga dun. Sarap din mga trash tukan pa. May ginakatahan ba? Kuya, dito siya, tangin na no. Andito na naman kayo, par. O, par, yung baby girl mo, nagawin ko. Ang ina mong may lawit ka, akit ka dito. Ang ina mong may lawit ka, ha? Ano, susulkin ko na to. Susulkin ko itong babae. Sige, isa, dalawa, tatlo. Sabi ko na eh, add mo na lang ako ate, tapos duduwo kita. Bobo yung kasama mo, pinapabayaan ka. Add mo ako ate ha, bobo yung kasama mo, pinapabayaan ka. O hindi mo yung gagawin, mamahalin pa kita, promise, 24/7. Wag mo na idugo yun, mamaya, dugo tayo. Malakas pa yung bunso ko mag-protect sa ng babae dun eh. Trash ka. Pinabayaan yung baby niya. Di ba naman, dito sa kukuha ka ng baril. Malamang.
tagal mo makita. Nandito sa akin yung lalaki. Ano gawin natin? Oo, nandito sa meeting. Hoy, tanga, saan ka na? Ang ina, tumakbo ata. Ay, ito nga tayo. Ito nga. Tara, rush natin to. Tara, rush natin to. Sorry lang to, solo. Ito. Wala. Sumakit ng bubong? Kirain mo nga, par. Try mo nga. Ganyan sa loob. Nasa taas? Sumiyagdan daw, sumiyagdan. Oh, ano bar? Ano bar? Bomba lang kaya mo? Ano mo? Bomba ka lang ba malakas? Eto ako, puta ka mo! Kaya ito, pumomba din eh, no? Kaya, sinulti ko naman yung memory. Sabi na, hindi mo pala bumaba yung babae. Lakin, lahat ka naman ito. Kapag pinag ako ng babae, yun yung ako. Sabi muna ako para mag-aspa. Kuya boy, ako na. Sabay. Wala.
Bakit dito na siya? Wala pa. Oo nga, online nga eh. Mayayari ko. Itong dance, or itong Mars pa. Wala, naglalaro na itong Mars pa. Ito si Baby Girl, oh. Baby Girl, parang 20,000 dito. Diba? Level 16, wait. Check ko nga. Hi. Hi. Nagmakaawa siya sa akin, eh. Sabi niya, "Wag mo ko patayin." Wala. Kalaban, eh. Walang pagbilan. Pero pwede mo kong yung mamaya. Ganun dapat. Dalaw, apat. At ang apat na nandun ko sa ating buko, eh. Dalaw, apat. Ano yung mga, ano ko dito, dito na online, ah. Sabi ko, okay. Kung ano ka, mag-invite ka ng ano, mga namin yan, baka naman. Sabi sa kami niya, ano, babae. Ayun si Mars ko, Mars Pack, Mars Pack, Mars Pack, Mars Pack, Mars Pack. Dalaw, ay Mars Pack. Kaya tayo, Mars Pack, awi, awi, awi. Kung hindi ko pa ako, ang tingnan mo, maraming kilo. Ito na ba ito? Kaming breakfast. Ada ako tiga. Tara, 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 Mars Pack. Let's go. Mars Pack. Mars Pack talaga. Mars. Oh, ina, umalis.
Tapos, Hello. Babae. Hello. Babae. Hello. Babae. Hello. Dito babae. Hello. Dito babae. May petal mo pa. Agoy, may petal. Ouchie. kailangan magiging protection ka na rin. Tumatapang, may insight. Hindi tayo. Ay, bakit?
parang ginamit. Napapalag. Ayun. Ha? Diba? Para ako, sige. Yung wala pa. Wala. Sige par, di na papalag. Kayo na lang. Kayo na lahat. Kayo na. Kayo na pati ako. Ay! Kayo na pa. Pinipilipin ko sa'yo. Ay, pati ko ayaw mo. Naman, pati sarap ako sa tao ba? Tao doon. Ul, tanggo po ul. Ul, tanggo po, tanggo ul. Ul, tanggo ul. Pat, kukunin ko pa yung type ko. Para ko na meron ka na. Pag naman ilang ko yung type ko na, ilang type ko na ba meron kayo? Yung kanina. Yung kanina. Yung kanina ang type ko. Yung una. Wala na ito nakawa. Type ko. Pag ko mag-aagad. Yan. Ano ko eh. Bago kanina, dalawang time for na yun ah. Bago, kasi naman ako sa PC mo eh. Ngayon lang ako nakakuha ng comments.
Okay lang, bulat na mo dyan. Okay na nga lang sniper niya. Bumulong yung sniper na ko. Yung sniper natin, okay na lang. Yung sniper na ano, rifle. Let's go. Si Ampat, gago. Walang ano. Wala, kung si Ampat, siya ka muna. Wala, gamitin natin para kaya tayo katulog. Tayo. Round and round and round and round and round and round and round. The wheels on the bicycle round and round. Up and down. Oh my. Pero dapat dapat. Okay, pag isa lang. Oh, Ang ina wala. Simot, gago. Simot pa. Anong road trip lang?
Ginagawa niyo. Dito may hingin pa ron. Supply. Hindi pa natanong. Gratis kami. Hindi pa natanong. Magugulat na lang yan. Huwag mo na kayo mapakipagpa. Huwag mo na kayo mapakipagpa. Kaya mo si Iwan mo na. Magkatid yan. Karigin natin. Parang sino ba? Gatlingin mo kaya. Ito, may gatling mo. Gatlingin niyo. Ganyan. Wala na. Kuha ko no, sa school. Ako na, ito na yung mga ko dito. Pero ingatan niyo mga to, ha? Oo, Melanie.
Paano muna sila? Alis kasi ako eh. Melanie. Bahala sa inyo. Tayo dyan. Hi. Hi. Bata. Hi. Ini ampat. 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 Ilang chicken naman tayo ano, pan? Panganya. Ilang chicken na tayo? Dalawa? Tatlo? Dalawa na. Dalawa na. Dalawa? Dapat ko kayo rin isa bago ko man siyempre. Yung mga wala. Dami. Ano po? Ayos ka. Ay, ito ba? Ito ba, outlet ka? Outlet ka, outlet. Bakit namin yung ano, yung na-outlet? Baka naman, pwede ka. Ano dyan? Ano? Mag-iskat muna kayo ha. Gagawin lang ako. Gagawin ako, bakit? Isa ako mamaya, order din ako.
Ano pa? Ano pa? Roy. Ano pa? Kita. Oh.
Nagdudod puno, nagdudod puno.
Bubo! Ganda ko patawayo. Bubo! Yan na. Yan lang na. Siya. Iya, iya. Iya. Di, para ang ayo. Pagkalaan niya. Wala pa.
Natin yan. Ay, nagkakita ko. Ay, naman. Ano pa meron kami sa Okay na to. Hi guys. Kabaldaan. Nasabugan ako po. Ganun ako nakapisolate. Eh, ba't makaligyan mo na? Hindi mo maligyan mo. Board na lang po. Ito na kayo ba board? Board. Board. Ano yung board? Board. Board. Board na lang yung board. Board. Ah, ano mga ligyan? Board na mga pato ng mga ito. Mga ito ng mga hindi tayo pinipino ko doon. Parang po ako, pumabata ang bukod. Tapos, walang pinipuno. Ay, pinipuno. Pagkabiyay, ano, bilis sa tayo ng mga nakakabili.
mo. Si Adi. Kapag-isip ka. Out na.
na magpapagod na kasi. Bakit, Carl? Ano mo yung forward pa sa kaya daw mga kabado. Ayun po.
Ano? Ano? Ano?
Nandiyan daw yung mga wallet. Tingnan mo. Yan ang tutulog. Yes. Baka, Romeo. Ano ito? Maluwa ko sa tayo.
Okay, sa WhatsApp. Nagkakaroon ako ng Nito. Tulad ng bagaan ko, ito ako din sinabi. Katulog ako. Naman nakatulog ka daw kung hindi nagkakatulog na bangge. Pero ito na kami kung nakakalalang na. Ano na kung ano gawin yan? Sinalabi ko. Pagkanuto ang nila na ako dito, ako sa nakanagi, hindi mataka. Kuyan, pag sabihin ko marong, mura ko na ako, kapagyakin mo na ako ano, hindi ko ka na ako. Takot ka ba? Tapos, bakit lang kasi, daan,
para sa niya yung pagkalaan. Ano na plan siya na kaya. Kasi pag-pag-alba ni Bibi na, kaya niya. Kaya mo yan, nakakara sa diyon. Punta sa amin, so, siguro naman sa dito. Siguro naman sa may, ano, sa may, sakat sa magatan. Sa may lawyer, naman sa Yan banda yan ang karaan. Yan banda yan ang karaan. Nasa loob naman sana. Pwede Ito ba lang yan po. doon? Nasa sa pinangko. Ano ba doon? Ayan. Na may tignan ng ganun. Ano ang oras? Doorknob? Kamusta? Kamusta? Ito ba ang gusto? Bakit ako nakaulan dito? Sinapit mo ba ito? Ano po ang pasalong? Pasalong sa lang ako. Kasi kala ko din yun. Wala yan na bang ay kaya ka ba magpahal kasi ano? Hindi, si Kaso na yun Kaya ninawalat mo magaling naman sa e-bike. Oy, ay, kanti, ano mo, kalo mo. Kasi yan gagamitan mo. May kalo ka ba ba?
Anong daw mo dyan? Hindi na, doon nagsa mo dyan, nagsa mo dyan, takot mo.
Paano pag ginawa na sa iyo? Ay, ano ba ito? Hoy, bali mo yan. Ano? Diba?
Yan na si Kuya. Kuya! Kuya, kamusta? Ha? Nakatama ko dito. Ha? Ano? Ano pa trabaho? Kasi nagkaroon. Oy! Yes! Ikaw ang nakataon. Dala ko yung gas 1,000. Ang gas 1,000. Ayaw ko sa doktor. May sabay. Sabi ko, ano ba mo sa bakit? At riches for the Short. So, ano mo ba ka? ha? So, kuya mo? Dahil ako nagkaroon, no? Dahil ako nagkaroon. Dinawag ka rito.
Red or black? Saan sabi ano? Ano po?
Sa amin. Ngayon, Kapatid nila Edgar. Wow, ang pinambas guys. bye. Minsan po. Uy! Ito, ito. Wag up, Matindi naman eh.
baka mag... Meron pa yan ah. Ang dito mo nagtaka. Wala na. Oo.
Yan ang mga... Ay, ang bata. Snake, pagkakot sa iyo. Dati, mga nasa. Ano na naman sa kuya butong no? Kamatay, may bahay ka, may kita na ito. Ano? Ano si Chico ang lesbian ka sa bato? Bisa ko lang sa bato ay pinili ko si Jay. Ay, kung po hindi kayo. Important na. Kita ko yung ani pa ano. Kuya kahit pa premium. Ali. Ano, Lodi? Ano ito na gano'n? Sayo-sayo. Ay, sila mabakan na kayo. Bukay ko kami. Yeah. Hindi ka mag-buy. Ayun na yun. Hindi ka mag-click. Hindi ka mag-buy. Hindi na ito. Wala kang gate ano gas. Wala kang yan. Ano na ba? Tapos matugad yung isa. Okay, sir, gatuloy na. Parang gatuloy na. Gawin na natin yung mo lang times 4 ikaw sa ano. Ako dyan. Sige. Yun na daw. Hindi na tuloy na yun. Ay, kaliliban ko yung mga ay, pamahay. Ano mo? Ano ito? Ito. Yan o. Papadana yung bro. Sarap po sa ready. Hindi ko sa iyo. Okay. Ito, pambira kasi, panduwa. Yun na nakama lang kita. So, ay, paano na po? Eh, awiyak eh. Ito. Ay, sa pulo. Bigyan daw siya.
Yan ang harapan, may ano dyan, ako dyan. Alam mo sa tubig, at Como pa ito, paano kung man? Yan, ito. Dapat, may kuha na ano, kaya na may tulong bisis lang gamit ang super no pamori. Diba? Diba? Ang iba tulong. Kaso ang iba talaga, yan, lumakaw ka na. Ako lang. Panas, pag yan ako sa kalaban, pwede kang atong gumawa sa kalaban, pwede kang atong hindi. Upload ka sa kaya wala, alam ko din, ikaw ko din, nagbubuhay ito, kung ano ba ba? Wala akong tao. Oh, hindi pala ito ay buborda. Buborda ko nila naman. Yan mo. Yung, at siya ko yan. Yan. Balita? Napapayo ba? Yan, kanila mo mga mapundoan, ano, tapos saan mo kayo? Hindi ba ang may pinuha? Dahil parang like kung ano nga yung tinulok ko. Oh, dahil sa pulo nga yung drain.
Ay, ka magano. Coming. Next na ako, next na diba? Oh, snippet, snippet. Malot, malot, malot. Good, or si. Stick. Ay, di ka kasi kasi. Nga ito, ang bano, nahihiling mo ng check na kasi ka. Diyan, nandiyan sa may video, diyan, nandiyan yung, pag di pa nagpupula, yung sabihin, aray pa. Ano ba ito? Nice one. Alban. Alban kung nandito ba ako? Alban no. Ilaw. Kaso, kaya pa ang goal mo Alban. Pamang BNP, dapat goal. Goal, dapat ang dong. Ayaw. Tara, tayo na lang. Oh. Sige, may kaya mo. Yan nandiyan sa may araw-araw. Maganda ba? Maganda. Okay, nandun na nga. Dito na ako makapaglaban. Ha? Pagkabuhat lang ninyo. Makasunod. Ay! Mulok ano mo? Yan na kutsi, may ato. May ato.
Kaya wala ka. Hello. Yan. Bakit? Kataning nito ba yun? Ano pa ako panalo ay. Wala pa. Yan eh. Uy! Ari na! Wala ko kumama. Meron ka pa po medyo. Uy, may nagbuba! May nagbuba! Wala pa. Ito. Hindi mo, mga mag-issue na baga. Hindi ako. Ba't ako? Ay, sino? Uy! Hindi. Balik na ni. Wala mo, platinum na lang ako. Platinum lang kami, binali, nagsisunod niya. Dapat ko pa ano, dati na rin ano ka, kaya mo, nakakako ako. Ano yan? Wala mo na ako ah. Ano ba mas iya ko din nadamay na ito? Oh, bakit? Sige. Mga bubuan, ako to. Bakla. Bakla ba? Kumali ba sila dito? Ano yun? Grabe yung mga, wala na sana. Mga nakawat. Hindi! Ganda. Ano na naman ang? Telepon na na. Iniinit, tulog ka na. Iyo. Iniinit, tulog ka na yun. Ay, ba ito? Iniinit, tulog. Oo, magawin mo ako na. So, yun na naman ang mga pigi. Kadak ng istok na eh. Doon din na lahat. Doon din na lahat. Lolo din. Kaya ka pa ba? Oo, doon din na lahat. Ayun pa, ay paano magsisimula? Meron din ang pinahapan. Malagkit ka, madami. Tapos fire. Ay naku, anong po kayo? Bakit na? Hindi mo na kumakaw. Ako yung daw. Sige. Sige, wala mo. Hindi ka na ako. Buk na ang katako. Bakit? Sabi ko rin pa, nakakatakot.
Yan ang saan? Yan. J-O. J-N. J-O-N. J-A-N. Yan. Wala na. Wala na sa likod na yung patay na ba? So, play. Ay, napalit na. Sige na yan, email. Ay, bakit ko na pala ng Pero ba kayo ganyan? okay, naman siya. Tunawin mo na ako din kaya pag-run. Morag gini yung ano ka na kampiyon. Hindi, kasi diba, yan ang mga bagmong mo. Wala na ano, para nagawin yung pamanggang mo. Okay ka, pwede mo pala nung eh, pa, tigre. Slowly. Wala na sa Palawan. Nasasak mo, eh, pagkulang pa ito. Kasi sa may bala ng iPad. Paano kaya nga ito yung magkaso? Meron para ba? Ha? Pero ba kayo ginamit mo? Kaya pa niya. Aring. Ano kami practice ko? Yung Dati lang na sa ano, ang galuto. practice ko my God. Oh, may saro. Ay, yan. Ika daw. Ika, ikot mo niyo. Ikot mo. Yan ang pamilapis sa akin. Ito na ako number 3. Wait mo ako. Lapis. Teka ba? Okay lang. Iyo, ko mo lang iniyo yung naman. Iyo, diretso ko niyo, diretso ko na. Telepon mo, tama. Yan. Dunan mo. Pag hindi nakagapat mo, kaya naman ko kaya naman. Wala na.
Kaya ako pag-ilaw. Likod. Kapalit ako. Ano ba kayo? Punta niya ko dito pa.
luwag. Ako din ang copy ko. Pero ang kalabang ko. Pero ang kalabang ko. Pero, Oo, hindi na pero ako kalaban. Ako, kasi ba? Sino ko? Then, Natawa ko. hindi nakuha ko yung iba. Kaya ko. Teka, teka. Teka. Ay, parang mo. Sir, pinagkaalam ko, may sarapan na. Ano? Kaya sa mga Sa akin, tayo po, parang niya. Parang ako na mga badil. Ayan, ikaw nga. Ay, talaga na Ako kayo. masama. Ano to? Ako na mga badil. Entas na. Balipat ko ba? Oh. So, hindi kita na po na Nabiling mo, nabiling Ako mo. na hindi ako Kaya na, ikaw na Wow. wow. May kalaban yan. Pagmuling na. Pitik-pitik na ako ng plate. Dito, ang dami dito mo. Pitik na. Ano ko nilo, may nagkakiaan. Kaya ka. Dami na ako. Oh, ganda. Hindi na kita na. Sabi ko, Ayan na lang may kalaban. Yan. Lahat. Ayan ba? Kaya ko. Gulat na balag bro. Madami. Madami din. Ayun, gusto ko ito. What did you think? What did you think? Alin dyan, Virgin, ganun ang pakanan. Basipol dito, may sabay pa rin. Ano rin yung hindi ko mas buong pero napala. Ha? Ano?
ng mga tao na akin ako! Akin ako! Patalo nga ako! Katulad naman si Jay! Uy, nakakatawa ni puto! Pag pera, masalan yan. Lapera kasi ni Jay, bombay pa ko eh. Ano? Bala, doon doon siya. Uy, kami dito. Saan mapera, masalan yan. Wali na dyan tako naman sa Regina. Sorry ako lang. Yan. Okay na tayo. Okay. Next. Kapag na siya. Okay. Wait, ito po. Tani ko yung ano. Uy! Okay ko yung ikaw mo. Marami ko na rin Wag gusto lang si Panlapa nilang Hindi magano. Esa yun? Suryan mo na yan. YouTube na sa tindahan, di ba? Ano, toilet kami lang din. Paano mo gawin kaya ang una mo si Niyo? Sendo niyo? Ganaan. Kaya naman. Umitong bayi dito. Ano ba? Bilog-bilog ba ito yan? Kami salamat ako. Laruan natin, laruan. Patay. Nice one. Nice one, nice one. Oh, the partition po is 4. Nice one, nice game, nice game. Ano yung kay-kay? Nice game. Binuwas ako nito. Connect naman ako dyan. Wait mo na, wait mo na, wait mo na. Wait mo na ako. Wait mo na. Wait mo na. Wait mo na.
plato. Hello, ano, parang kumbang. Pinigyan lang ako ng pinigyan. Shit. Kaya parang mayroong Puta. Ang batay bababa. Babay bababa, Marcia. Marcia, Marcia. Yan ba? Drop, drop, drop. Meron, oh. Meron tayo kasama, meron. Meron. Ito itong loot, ano magagawa? Ito, ayan, ito. Ay, tayo ko pa rin. Lakong ba rin, lakong ba rin. Baka kunya ko. Lakong ba rin. Yan, nasa Jod. Ibang din talaga ngayon. Ito, itagyan.
Ano daw kayo sa mga siguro pag may ano, siguro mag-end tayo siguro na. Ay, kaya ako pala ng temp. Wala akong pala ng temp. Bata pa. Temp ako. Ang daming bala ng temp. Bala ng sniper, dami. Ay, ako dun ah. Ikaw nga eh, mabuti dito doon. Ako pala ng right mo. Ayun dun ang pinanayin. Ate tayo, ate. Ito na dapat ay pagkas sa bilis. Bahala lang na rifle na hanapan na kung paano ito. Bakit? Kaya sa labas.
Hello, sige. Sa kuya, mag-bandit sige. Albi 1, 2, 3. Ang favorite ko daw niyo, mag-business daw, mag-account na. Ay, may kalaban na. Baba.
tayo maubo. Nice one. Nice one, nice one. Fight. Wait ko na, iwan mo ko. Ayan o. Utangin na, sayang. Sayang guys, nag-game. Love. Bahala ka pa sa Hey. Bobo. Makinikot ka pa. Bago ka. Matago pa na sa Kuya City. Ayan ka na. Ito na, bet ko kayo, akit ko ako. Ayaw ko lang, mamaya ka lalaro. Mamaya ko lalaro.
At doon to, tapos ito na. Dali ba next na coin pa? Open tabi. Isa to. Dali, dapat ito. Ano makuha? Yay!
walang ano. Hindi pa na. Mabalik ka ng bukas. Ending out.
Hindi yung ako, sige. Hindi na po, sir. Mabete ka? Mabete. Ano yung mabete? Mabete na mabete. Oo, nakapagyan ka sa YouTube. Bakit ang mga tayo?
Nga, kapatid mo. Kasi, nagtabi. Kasi, wala man ako buklo. Kasi, yung sila si Joe. Insa, dahil, kaya kailangan guys, sinabi, nakatawa, magla, nakakaman ako pag nakatibago kayo sa ulit. Nakaman ako pag nakatibago kayo sa ulit. Tama yan ako. May good park, sige. Hindi mo lang. Pangalan pa may park, kaya dito. Kaya yung ano good park, tapos sila, sila dito. Uy, kasi na. Yo. No. Mau to? Yo, minsan natin.
Kaya naman mo gusto natin. Doon mo yata sa salamin. Tatay.
Nabakan mo. Ha? Pagka kumain ng ay, iyo. Ay, yan pa naman. Una, gusto na yung yan. Ayun ang bagay ko sa Basilio. Kaya mo. Kaya.
ate. Naka-picture tayo eh. Oh, Taylor yun. Tapos ninyo. Sasabi mo naman. Ano po? Ano? Grabe. Ikay to. Ha? Ikay to. Mataas ka pa nga. Sige, ano mo. Mataas mo. Kaya rin ko lang ano. Dali na yung kaan. Sabi ko pa na oras kaan. Oo, wag ah. Mag-picture tayo. Wala naman. Wala daw yun. Wala iyan. Wala yun sa photos. Wala din. Wala yun sa photos. Yeah, oo. Yeah. Ay, Pero wala. okay lang. Nakapag-video. Nakapicture ka na. Smiling mo ka eh. Ay, save ko din eh. Hindi ko na-save din mga pag-save mo dyan.
nasa Yung mali na nga pinakawa, pinapin. Ay, Kabayan, kabayan. May pangalan ka ba? ha? May pangalan ka ba dyan? Pa, Hindi ba kung pagsunod? Ikot na pa. iyo, muli ka lang ako. Ang dapat ko yan, iba pa. Iba pa. Pili ano, inchi. Di ba? Ano? Ha? Inchi sa Pilipinas. Yun na, oh. Ang Pinoy. Kaya yung mundo mo, hindi. Yung nagamit ko dito. Iyo. Okay. Wala na. May Pilipino hindi. So, ano ko, mag-isa. O, tungalang awon, taga, ano, China. Inchi. Bago. Hmm.
Ano oras ka ba, ano? Ano oras? Pag-iyo naman. Naman nila yung tao. Mapano ka mapatama? Sino? Kaya, Ako. Yung, ako si Basilio. eh, magsarap mo na. Na ano? Ano kay Crispin si Basilio, diba? Crispin, diba? Kailangan. Hirap lang dito. Iyon ka daw mo. Yung talagang ano mga tinarap ka mga makawin. Nasa atin, kasi mo, nataarap kayo ito, natalawang karakter. Ito pa lang kayo, dalawang karakter. Dudok mo sa na. Ano? Tugod kaya. Dudok mo sa na. Kuya niya kaya mag-in ka. Dada si Basilio. Dahil mo baga ma-acting, sabi ko dahil mo ma-acting. Pero kung ano sa baga nagkakaroon. Ang ano kayo, kagawin mo siya sa Masarap din ka man, boy. Ako, mabasa ka ba lang? Ganon, kayo. I-print mo daw, iniwan mo na. Para kay Basilio. I-memorize mo pa. Uy, dali man, picture ito. Ba't mo tinanggal? Mahal mami, may kuha lang kaya. Dahil mo may kuha mag-may video. Sige na. Mo sana. O nalog di ba sige. Maawa. Then, kakahamyan. Ano, tigigamit mo ang Facebook ko. Una ko pa na yan, bigyan. Wala man. Sabi mo, ano tigigamit mo yung messenger mo. No, eh. Ikaw mag-ano, maano ko, sumabit mo ako. Sabi ko pa, Mando ko. uy, si Bobby Wamay! Binata ka daw. Okay na daw. Binata ka na eh. Binata ka. Hindi
Yan na talaga. May ano siya. Oh! May niya may gamit sa tanggap natin. Ito lato. Conductor ko lang ano niya ng may kama. Ha? Hello? Sige nga, ganyan ang mga ganyan ang mga ito. Dito na, dito ka na daw. Nasigil kaya ganun yung pagkakit. Ah, iya, itu juga. Hindi ko masisigaw. Tapos then, open. Open ka po. Iya, nah. Sarap pa din. Anong gamit yung mga tao? Sabi ni. Ano yung gamit ko? So, Alvin. Balik ako tayo, balik ko na ako video. Ano? Ano lang? No. No, kasi mo dyan, dyan. Ulagal. Dok? Bago ko tawag. Yan, nabuo na. Then, naka-open na siya. Wala na, te! Kaya man. Pupo. Ay, hindi mo ano, matakin mo sila pala. Sila ko pa sa kulit ako dito. Then, nakalagatas na rin. Talaga ako. Ayun, boy. TikTok. Yan, yun na. Picture mo na, picture mo na. Paano ko tabo? Mapapausta ko sa... Ayun lang, may anak ng tao maglubos ko. Sa taas para, sabi ko, mapalaro. Sige. Wala man siya. Maganda ang Marlboro Blue. Marlboro Blue. Yung kabayad ko sa'yo, no? Alam mo yun? Uy, pasimula na ako na mapasigat lang ako. Lalo? Daw ko pang mga taga-bulog ng mga taga-sayo, mga laro ng kutilkan. Marlboro Pink. Ano ito? Marlboro Blue. Marlboro Pink. Marlboro Pink. Marlboro Pink. Alam mo? Hindi na kalala mo. Igalis ko yan. Ay, ano video na? Kahit, Yo, natulad. ay, Ay, original ba ka natulad? Dari kumain na baga may tubig. Dari ka na may tubig sa amin. Mas grabe. Hindi mo tulad na, tumatawad ako. Ha? Induwa, no? Mainit na na, kasi mo tulad, hindi ko nag-aaral ng matawad. No, kung yun na. Subagi po nga sanay ni. Durmat, pawa, pangawa na magigos na ito. Marap yung matakilyo. Ibu ka na. Kasi durmat ko lang. Saga, mapula.
Uso nga lang niya ng ano. Ano yan? So, pinagputok, so, nilabas sila. Hindi mo na ulang ko ba? Ha? Uso niya na sa Video mo. Yung circles. What about it? Ano po yung circles? Yung kasi, ano ba? 7. Ha? 7.85 yung 7. Ano, yun nakayaan. Kaya dapat yung ay, nasa mga diba, yung pinaglalala ko dapat. Pero ito na ako, diba? Bakit ako na lang yung kulay-kulay ko ang bakla? Lago! Ay, sinabi ko, bigla mo yung amin nila. Diyan ka ba tayo nag-espira ka ito? Kasi ba, go. Makulog na itong mata. Ang pinano pag bigla mo yung amin ang inilisyon. Uglaw nun! Great ako sa puto! Ang inilisyon na mo? Sabi mo kakangana mo, sabi niya sa teacher, ay ano ito, doktor, sabi ng magdungan, pag once na nagkalat sa ito, ang Hindu na ba sa ito, puro doktor na yun. Tapos, pag once na tagas na ito, rin nito na ito mapigilan. Pinansin mo ba? Yes. Ano ito, ibiologan ka ito. Sabi ko, katali ko, nagkasulat, ma'am. Inabot, ano, sabi, buray, ma'am. Kaya daw, Ayos na, tara mo, ito. kaya nagkasulit. Inabot na. Iyo, maglong niya ita, ako na si AJ. Ayos na. Matalo, Domingo, Domingo. Puto. Sige, Domingo. Lipat sa kirang. Yes, ito mo kaya kasi bago, pwede mo sabi ko. Manday na puto. Hoy, sabi mo guys, sabi mo kasi bago, pwede mo sabi ko. Kaparadyo mo sila kita. Bawal mo na lang mo. Ayos na. Hindi ko nakagod. Hoy! Ano na?
Madalayan ba? Alright, thank you. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Crazy! Yung dating crazy, ngayon nakakabot sa account. Tan tan tan. Yung udol. Udol. Ay, babae pa rin, babae pa rin. Wala ka na. Lang nagsulit. Wala na. Dahil may uwi ng bike. Pangalong na matulog. Pangako sinulit na. Para dito sa pinakatulog. Dito na sa alo. Ano makanta na yung ganda sa graduation? Ano nga na yun? Kamu yan may, ay ano ito, so, kuha ka kanta ulit. Ano ba, gana-gana? Ayun na. I always remember you. Mga lawyer. Come on! I always remember you. I always remember you. Tapos, isang paso. Yeah. Pera. In the ocean, in big wave, may fight song. Fight song pala, searchin mo. Sa YouTube. Dapat mami ito ba kayo? Ay, nagpapatid sa Ako ito kaya malunod mo. This is my fight song. YouTube, fight song. Ako, F-I. Ano na na? F-I-G. H-A. Ayan o. This is my fight song. Na yung walk of comfort song mo. Basta yung kanta. Naku. Kami. Tapos ka. Big wave. Emotion. Words can make a heart beat. One month. La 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 la. Side my way. Na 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 Ha? na.
Starting Ano right ba kayo kailan now, ko? I play my favorite song. Hoy, naiinlog ko sa kanta ko. Nakawala po. Naiinlog ko sa kanta ko ah. This is my fight song. Papa. But I only have one minute only. This is my song. Kanta ko kanta taon. At meron ako sa Claudia Rockstar. I always remember the man. Ito ho. Papa. Yan sa sunod ka. Yan. Nag-ramp pa paano ko. Nag-ramp ako. Karoon nag-kuryente din. Ako malawa man. Ako galing ako. Ito ba maligana people? I'm so thankful for the moment. So glad I That's like the end. I keep like a photograph of you in my heart forever. Always remember. Nagtapunan ng sa okay ka? Sarap na naman sabi. And they really are everything. Oh. Wait, I want to buy and why? Yeah. I like photograph. Ito, sorry, dumili. No! I should say goodbye. Listen, we gotta keep moving on. I'm so thankful for the moment.
So say goodbye. It's the way God is moving on. I'm so thankful for the moment. So glad I see you. But the I photograph. Hello. I always remember you. No, I keep there inside. Oh, Out na sa Laro naman na nila. Fight song. Ako mo. Ito na ang pinili. Pagsisali ko. Kahit napanood ko sa kanila na okay na yun. Yun. Okay na. Yun na yun. Sila YouTube check ko. ayok na anything. Mel, amihan, fight song. Sa itang tadyo. Wala yung lugar na kami. Ha? Okay. Ayun. Grabe yan ang Laro sa nailing ka mo. Laro sa nailing ka mo. ay wala na pa. Yun. Gig. Lalo sa kanila. Nag-report na ako. So, hindi mo ako dyan. Hindi mo ako Duwang ako. Kailangan ko ako lang nga nila Facebook. Kasi nung ko lang ang video. Mana pang kawa. Hindi mo pa kami kami madali. Kaya sa kuya ko gusto. Ulit ko, nagpalawala. Instas ang dado. Ito.
na na-open. Yung ano niya. Meron na sa kumuli ko. Hindi open lang na open. Eleven. Asa ka na mo sa tubig na. Ay, dito ka naman sa akin. Sino pinag na? Pinago na. Sino pinag na lang? Iba ka nung hindi pa. Makawakita kayo ko, kapagawa ko mo. Sino po ito si Maring po? Like, pa. Computer. May ako mo. Ako na. Ako may ako na. Huli, 100. Huli, dati ko na. Magbalik eh. Huli mo, 100. Huli. 100. Dati ko na. Ituod pa ako kayo. Sino? Mga tapos siguro, sa bilis. Mabalik ito sa na-apply ko yung question. Kaya ako nung tayo ito may hindi mo nga siya may painting na naman. Na to. Wala na painting na dito. Bakit ka nag-check ako ka ba ang lang? Ano ba kayo talaga pinag-win? Nakalag pa ka. Bumalik ka nga dito! Yung kawat ka kayo dito! Dito, bata na.
Yan. Eh, pakuwi pa yung dito na kaya ako. Sobrang dito ako. Para baba. Para baba lang ako. Hala. Ano ako yan? Ayun talaga yun. Lago? At natabit sa ng ko. Dito ako sa Ano nakawag sa'yo? Ha? Ano nakawag? Ano daw nga nakawag? Ano siguro ka? Ano sabi? Ano sabi?
dito meron kami, apat na bowl.
Nakalang lang. Ang saan? Siguro ka lang. Kasi lang sa time ko na ako. Bigyan mo na akong 25.
Grabe talaga.
Trabaho din siya.